Good evening guys! Magluluto tayo ngayon ng garlic butter shrimp. Ayan po ingredients. Shrimp. Ayan, fresh na shrimp. Actually, hindi siya fresh kasi binili ko na siya sa nakapack sa grocery. And garlic, then pepper, then lemon or lemonade. Actually, pwede rin naman yung mismong lemon. And then itong butter. Ayan, pwede na tayong mag-start magluto. Kailangan natin ng oil. Ayan, sa pan. Dito siya. Orange